Alam ba ninyo, noong wala pa ang relihiyon, nandoon na ang Ten commandments. Ang nilagay ng Diyos, binigay niya doon kay Moises. At pagdating ni Panginoon Heso Kristo, ang Ten commandments, tarif ang pinagdalaan. Ang iba nagsabi na wala na daw ang Ten commandments dahil dumating na daw ang inong Heso Sabi nila na nagbago na daw ang Ten Commandments. Nandoon, wala na daw ang lumang tipan, bagong tipan na New Testament na daw. Kaya, ang mga tao, binaniwala ang Ten Commandments na utot ng Diyos. Ang sabi ng Diyos, ang salita ng Diyos, magpahanggang wakas. Basahin ninyo sa Biblia kung meron pa bang sinulat ang Diyos na Kanyang salita tulad sa Ten Commandments. Basahin ninyo sa New Testament, New Testament ninyo kung nandun ba na bumaba ba uli ang Diyos para paguhin Kanyang utos sa Ten Commandments. Kung wala kayong mababasa, ibig sabihin, lahat ng mga paniwala ngayon sa relihiyon gawa-gawa nila. Para makalimutan lamang ang utos ng Diyos. Na, ibig sabihin, kung wala nang maniwala sa utos ng Diyos, lahat na sila maniwala kay Satanas. Lahat na sila mapunta sa impero. Tandaan ninyo, ang Diyos ang gumawa sa tao. Ngayon, kung wala nang maniwala sa Diyos, ay ibig sabihin itatapon ng Diyos sa taong hindi na naniwan sa kanya. Tandaan ninyo, ang Diyos ang bawa sa tao, ang Diyos din na bigay sa tao na pwedeng makapunta sa karyaan ng Diyos basta sumunod sa kanyang utos na tinumanis. Yun lang ang masabi ko sa inyong guys, Kung paniwalaan ninyo ang ilhiyon nasa inyo na yon hindi ko naman kayo pilit pero tandaan ninyo walang ibang utos ng Diyos na magpahanggang wakas ang Ten Commandments lamang kung kayo maniwala sa liyon, sa kanilang mga inbento gawa-gawa na paniwal, sa inyo na yon ayaw ninyo ang karyan ng Diyos sa lahat